So, hello guys! Welcome back to my channel. Kung bago mo pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para update ka sa aking mga posts. So, ayun, may bago na namang trending ngayong nauuso. Yung how to get emoji with hair. Hindi siya guys apps ha. So, ayan, nag-start na tayo. Hindi siya apps. Tandaan niyo, hindi siya apps. So, first step, punta tayo na Google. And then search. Type natin trending emoji. And then search na tayo. Ayan, i-click nyo na yung search. So, yan yung unang bubungad sa atin. The new trending kaylangan emoji. So, ang gagawin natin, i-click lang natin yan. And then, scroll lang tayo pataas. Ayan, scroll nyo lang sa pataas. So, ayan, ang sabi doon ay i-copy paste lang daw natin. So, ayan. Pwede siyang pwede siyang pang-edit ng mga videos natin, photos, ganun. Kasi na-try ko na siya kanina. Amazing. So, ayan, i-copy lang natin. Pinang-edit ko siya ng photos kanina, tapos saka video. Okay naman siya. So, ayan, try ko siyang ipang my day siguro. Ayan, try ko siyang i-my day. So, ayan, i-copy paste nyo lang siya. So, ayan. Type na tayong trending emoji. Ganyan siya guys. Ang cute na. And then, ayun na nga, share na natin. Lagyan natin new trending. Ayan. Kasi trending siya ngayon. So, ayan. And then, share na natin. So, ayan guys. Thank you for watching. I hope may natutunan na naman kayo sa akin bagong tutorial. Huwag mo nang kalimutan mag-like, share, and comment. Thank you for watching.